Show you love. Hello, Maxi Fair. Thank you for visiting. Shout out to you, Maxi Fair. Okay. I'm not yet. It's no standard moderator channel. Okay, now. I've been buying so. That's why. Needing help you are. Baby, yes you are. Can.
Mas malaki to, oh. Parang tumaba si Maylin. Tignan mo yung red, tumaba. Oh, actually, I just watched your latest search. Naging curious ako how you Ayun, created malaki such kaya funny yan. videos with the dog chasing after you. Yun, oh, tignan mo yung kulay, red. Ang laki. Oo nga. Sa ano yun? Sa CapCut. Babae siya. Babae. Babae. Thank you for watching. Ewan ko. Mamaya mag-watch ako sa ano mo, sa mga videos mo. Kailan ko ba itong last pinanood kong ano, my friend's birthday party? Yung tama yung bago. Yung red, ang laki. Lalaki. Breeder yan. Breeder. Babae. Sino nagsabi? 50 isa. Papakanakin. Gano'n kalaki isa? Ay, hindi. Gano'n ka mahal isa? 50 nga, 50 each. 50. 50 isa? Yes. Ano yan? Baka kahapon lang binili ng ano, Kuya. mother-in-law ko sa mga ano niya, grandchild. Boring ako. Sinit up ng ano, husband ko. Laro tayo Ay, naligo ka na kuya. Naligo na si Gab. Pagka kumanya, magagalaw yung ano, cellphone ko. Ayan na naman siya. Pag nagalaw yan, Laki ng red. Laki ng red. pang breeding yan. Hindi Babae breeding. yung yung red. Siguro, 4 daw yan eh. Ayan, Babae yun eh. purple, pink, and orange. Apat. Mabilis din. Babae. Sabi daw ata. Ay, papa. Hindi, yung mga tao doon. Babae. Ano po? Oh! Doon ka na! Ano sila may stress pag nagagalaw. Bawal kasi galaw-galawin yan. May stress sila pag natin lang. Ay, hindi. Ginaano na yung table eh. Gagalaw kasi naaalog. Dapat Ba't steady sila lang yan. gagalaw? Ewan ko sa'yo. Bawal kasi galaw-galawin yung ano. Na masasyak yung Paano ano. sila matulog? Steady lang sila. Ganito lang. Wag na lang tayo manood dito. Manood na lang tayo sa laptop. Hindi ko nga ma-rotate eh. Dapat ano. Oo, wawawagan. Dapat nakaganon dapat. Yung gusto ko. I don't know how to rotate. Ba't hindi nagalaw? Late ano siya. Late eh. Kasi Kaya mas maganda. Oh, hello, 5 viewers. Please do a comment. Then I will visit you later after my live streaming. Ay, ano ba? Naligo ka Ako wala. una nagawa. Kasi, Ay, ikaw nagawa? King of Rubber. king of telephone in rubber, in laptop, in aircon. Max Superior. At Max fish. Superior. Visited my sister out there. My sister ba ikaw, mama? Si Hindi ko Tita. maano eh. Hindi ko marotate na. Hey! Please! Tignan mo dun sa laptop. Tignan mo sa laptop. Hindi na stress.
Tignan mo sa laptop! Antayin mo lang. Tumingin ka sa cellphone eh. Antayin mo lang. Tignan mo. Makikita ikaw Bakit dyan. hindi ano? Dapat, ayun. Ay, Ganyan, pero yung ganun mo. ha? Dito. Tinakpan ko yung camera ng kamay ko. Bibi. Bibi. Yo. Paano magtira? Turo, ano ako? Turuan mo ako paano magtira. Turuan Oh, mo. tapos na. Paano? Uy, mabasag yan. Alisin mo ka. Maligo ka na. Malilate na ako. Yak. Mabaho. Naganood ko sa camera. Tignan mo lang yung laptop. Alis. Alis, asan ang phone mo? Alis. Hindi ko makita. Is lock. Rotate the device back. Oh, lol. Oh. Oh! Ano, lol? Parang ako kayo ng baby. Gawa kang baby. Go kayo, baby. Itong tuloy. Ah! What? Mm. Bakit? Bato. Why? Sakit to. Akin yung isa yung uy, meron pa pala dito. Ay! Taas kamay. Itirahin. Mama! Takot. Maybe this time you'll understand. Mama! Ano ko ito? Ay! Ay! Napunta sa pagkain ni Mingbing.
Huwag mo hawakan pagkain ha. Dinilaan niya ni Mimi. Heart? Huwag mo hawakan. Heart yan. Huwag mo hawakan kasi dinilaan niya ni Mimi. May laway na. Titirahin ko kita. Sige. Mag-iarad na. Fiesta ng Dolong Bayan. Ay, nasaan na yun? Fiesta ng Dolong Bayan bukas. Oh. Palagi na lang nagtiti si Ferds yung gamit. Nagtiti si Ferds palagi yung gamit. Sana yun? Siyempre, pinagana mo. Kung kailan habay. Nakaraang linggo. Yun. Hindi siya. Hindi ko ma-rotate. Hindi mo ganun? What? Landscape? Portrait? Oh, kahit naka-rotate mo. Diba? Kulit eh. Paano nagana yun? Kalinis. Ulit ng mga danyos. Yung gala ko nga, labangga at inigo. Nabangga. Na-stress. Grabe naman kasi yun.
pa yung kamay na eh. Dapat Mike, may halaman pa dito. Andun sila sa mga halaman eh. Oo. Tsaka kahoy. Tsaka bato. Ha? Kahoy na nakaganon. Wala silang kahoy. Wala silang kahoy doon. Isang bato. Isang bato, 75 pesos. Kasi iba naman yung mga batong yun. Hollow blocks. Ano? Patay yan. Hindi, mineral na mga bato kasi yun. Eh. Parang mga stalagmites. Stalactites. Lava rock. Iba-ibang klase. Okay, andun sila sa halaman eh. Hinaharas, oh. Ha? Hinaharas. Hinaano yung ano, tiyan. Babae. Pagbubuntis yan. Sana maano yung dalawang. Sama na pakiramdam. Makariko ha? Masama ang pakiramdam yun. Pero Trangkaso. nasusuffocate siguro sila kung sa kanilang tira. Hindi, okay. Makaka-recover yan. Kaya binilang ko ng aquacare. Ba't yung mga maliliit, nasa baba na lang yata, takot? Yung ko sa kanila. Dalawa. Ano iniingay-ingay nyo? Hello, Brad. Hello, Brad. Thank you for staying, Maxifil. Bawi ako later. Ibit mo. Paano ba kasi? Ang sobrang galing kasi. Si Papa Mac kaya eh.
Tell me cuando. Excuse me. Ngayon, nawawatch ko na Maxi Ferrer. Ay, Maxi Fair pala. Maxi Fair. Ko yung visited my sister's outdoor. Yung latest upload mo. Naka-adapt na sila sa tubig. Hmm. Hindi na nagtatago. Tatago ka na yun. Yung dalawa, pangkasa lang. Saan? Ayun, sa gilid. Paano? Ayun. Ah, Ay, yung luma. hindi sa patay na. Wala. Ayun. Ayaw kayo ni Neneng. Ewan ko, hindi na nakikita. Baka malason. Hindi na. Ay, basta ka. Ayun. I'll be waiting for
Shoutout kay Rodrigo Lacmayo dyan sa Lima, Masbate. Madam Shameen Luzon, shoutout sa iyo. Is pa rin doon. Tanaman kang itang awitan. At daw kami. Yan na yung sa conservation. Topic sponsor. Ang layo. Sigwaray kang pinitama. At tuloy ang mga iyong patatapos. I-shoutout sa Nicola Marie dyan sa Maynila. Sa inyong lahat. Ibang ang pagpapalakta. Shoutout sa inyo. Wala'y nagadak ko ng asko. Pagkipungalang. Kahit tukso mo pa. At tuloy ang mga iyong patatapos. Shoutout kay Charlie Di Cabello at Di Cristian from Natao.
Shoutout kay Police Captain Emmanuel Guardiano. Done watching na, Sis Laurel. Shoutout po Barangay Captain Arturo Navite dyan sa Barangay Mabuhay. Yes, shout. Merry Christmas. Yes, shoutout po. Kagawad, walis to po na dyan sa Saman po, Kalawan. Yes. Ito, nakaano. Oh, ako yun. Ikaw nga. Delete.
ka. Ayan na. Malaki na. Tiger Tetra. Ang laki na ito. Baka mga itlog na to. Kaya mo lang sa mga itlog dyan. Kainin nila kung kainin nila. Kainin ang daan niya yan. Papalakas yung dalawa. Oh. Nakaras oh. Oh, buntis na to. Ang liliit. Naka-adapt na sila. Malabas na. Hindi na takot eh. Lumabas na si Violet. Magaling na si Violet. Yung isang yellow hindi pa Hindi pa sa... Eh, lang na. Nag-i-stay pa siya doon. May trangkaso pa. Lumabas na si Violet. Ayun, sumama na. Oh. Sumama na sa mga tetras. Tama ka na, yellow. Baka mamatay ka. Naharas. Hinaras na. Ang babae. Ang liksi na niya, ano, Violet ah. Naharas na si Violet oh. Sito pag ano. Stay put lang yung dilaw oh. Sabog pa. Konti pa. Konti pa sila. Wala akong green. Kala ko kasi green pa yung buhay. Kailangan ko pa ng green.
Stay, si Dilaw ah. Hindi ko nakasama kayo. Simple lang. Kumakain sila. Mga asawa na. Mga asawa na yung mga luma. Lalaki kasi yun eh. Ano ba yun? Mga lalaki malaki? Babae. Pero lalaki daw. Sabi ko kasi ano, sige ano mo na lang dalawang lalaki, dalawang babae. Ang babae yata dyan yung ano, pula, tsaka dilaw. Itong malaki? Ay hindi. Ay, Ano daw? Ano? laptop. Huwag mo ano yun yan. Nasisira halaman. Ang tsura mo nun. Audit na. Pinagbabasa. Patay. Uy, mabali yan. Nasisira yung halaman. Tsura na ito, laki mo. Kain na tayo. Kain yan. Sabay ko si kuya. May sili pala dyan, sarap. Nay. Sili. Bigay niya ako. Kulang pa. Kulang pang to. Hindi ka naman ano. Kung nagkaroon, kulang pa. Wala nang kaanohan. Kain muna tayo, bilis. Ako, sabay mo si kuya doon. Baba muna sa kain. Di ko. Sabi ni teacher, magbasa ka. Ang laki lang oh. Ano, marungkot. Tumangkad na to oh. Grade 1 ka ba? Naku ka, pag kasing laki mo na si Kuya, binata na yun.
Crush mo pa din kaya si Diana. Hindi na pa. Nakalimutan ko kayo picture yung may flowers na Salimutan mo nga mo. Ba? busy na kasi ako. Tapos taranta pa ako kay Mario. Sabi mo kay Kuya kakain tayo. Gapi. Ang kulit ng mga danas. Ah, okay. Removes harmful chlorine. Para saan yan? Pampakondisyon ng tubig. Removes harmful chlorine. Eh hindi, poso naman to eh. Wala naman itong chlorine. Pero na to neutralize niya. Creates clear water. Buffers the pH. Yung pH ng tubig. Help fish to resist stress. Ayun, kaya siguro nawala na yung stress. Nawala na yung ano. Ah, pinatahan mo na. Pinatahan ko na to. 8 patak kada isang ano. Pero hinalo ko lang. Ang patak nito kasi kada linis. Kada palit mo ng 30%, papatak ka. Papatak ka kahit 8. Detoxify heavy metals. Heavy metal. Ha? Pakain na? Bundok ka. Kuya, may bagay dyan. May nabanglutan. Chemical to. Kaya sa baba. Ang baba mo na lang. Wala na, tago na. Yun sa likod. Kukunin yan. Boom! Ang gaano. Lakas na ng violet ah. Yung isa nandun. Mga ganun na. Oh, nabuhay na. Sayang yung pula. Hindi inaabot yung ano. Hindi ko kasi nalagay. Kanina ko lang sila nalagay eh. Patay na siya dito sa maliit.
isang ano, yung isang aquarium, baka mag-goldfish ako. Tapos yung isa pang aquarium, tatlo kasi. Magagapis na ako, gapi. Okay na. Nasubukan ko na lang mag-break. Pag nakakuha ako ng magandang materyales, hindi na ako mag-break. Tapos pwede na magbenta mga bata. Kaya mahal pabili ko. Mahal ko. Benta. Shout out kay Isbas Morbides dyan sa Canada. Shout out kay Sir Ed Puso from Montreal, Canada. Shout out kay Attorney Jen Solio from Canada. Shout out kay Manay Dulce Punto Garcia and Manoy Omar Garcia from Canada.
Nais ko laging pilit ka, ayoko na malilapit sa pagkakamit ka na sa piling ko, oo ay saya. Kung ito ay kamagkamo na, hindi tayo nag-aalinlangan pa. Ikaw at ito, hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi ka naman ang isip ko, laman ang bawat panaginip ko. Ikaw ang pilit ko, ng puso ko ito. Lagi rin akong nakakarasal, hinihintay kita ng may kapal. May gabay ka ba? Ngayon'y hapon, kamay mo nagmamahal. Shoutout kay Ray. Shoutout kay Monica. And once again, thank you so much, Kuya Marshall. Laza and Laza ang tawag ng pag-ibig. Ang lahat sa buhay ko. Kahit kailan ay ikaw lang ang pag-ibig ko. Bakit ikaw ang pagmamahal? Kay mo'y nalulungkot ka rin puso. Maging sa kalaaman ko. Sa akin, sa reparo, ang damdamin ko. Sana ikaw ay narito. Kapiling at kayakap ko. Alam mo ba, pag-ibig ko
First honor ng San Baby in his house.
Ano ba ngayon, fiesta? Oh, oh. Diyan ko lang kami. Uy, uy. Hindi rin binday. Uy, sumama na. Very good. 550. 55. 55. 555. Ang alam. Perfect. Gamitin ko. Sumama na. Hindi lang. Wala na silang pangkakaso. Ayun o. Hindi pala ako nakakuha ng green. Kaya mo. Nagla-live. Bakit ka nagla-live? Kaya nga pa. Pera? Kailangan mo ng pera para bili Kailangan na magano ni mama. para bili ng sasakyan. Hindi natin kailangan ba yun? Para sa inyo yun. Ikaw bibili ng sasakyan. Para kay Nag-aaral mama, na si Kuya. Kayo. para kay mama at papa. Pag mag-aaral kayo na ito. Ito mo bumili ng yung kotse mo. Ano ba? Nag-iisip ka? Nung bibili mo? Hindi. Yung purple nakatingin lang sa wall. Ang laki na ito. Hindi pa mga anak to. Ay, hindi. Hindi ko alam. Itlog pala kasi to.
Itlog siya. Itlog ang nilalabas. Yung mga gapis kasi. Saan buhat nila? Oh, sa ilalim. Yun nga, pala mag-message. Bakit naman siya? Baka 61 na. 61. 1,000. $61. 61,000 Yeah. $61,000. Bonus 12 gram. Blue tetra. Pagkatingin ko, ubos na. Iba talaga ang ganda pag ganitong iba-iba ang kulay ng isda natin sa aquarium. Pwede yung overfish. Welcome to Jerry's Magkasama? Aquatics. Oo. Ngayon naman ay share ko naman sa inyo kung paano ako nag-print ng ganitong mga isda. Fish tetra. Hi guys, ako si Jerry ng Jerry's Aquatics. Gumagawa ako ng mga video patungkol sa mga aquarium needs, aquarium hobbies, and fish keeping. So kung gusto mo ng ganitong mga video, feel free to visit sa channel ko at pakicheck mo na lang yung mga nagawa ko ng video. Jerry Aquatics. Ang first step mga kapista na ginagawa ko sa pag-breed, so kailangan natin ng ganitong cup. So cup lang siya na pinatasan ko ilalim, then nilagyan ko ng net para yung itlog nila babagsak dito, then hindi nila makakain. At gagamit lang din tayo ng isa pang mas malaking tap para doon natin sila ilalagay. So dalawa yung gagawin kong pag-breed ngayon para at least makita natin kung ano yung maging successful. So yan lang yung mga kailangan natin at ito yung mga isda natin na tetra. So nakaseparate na muna sila yung mga yan, yung female yan, malaki yan. Ma-identify natin sila pag yung medyo malaki na medyo maliit yung katawan nila, sabihin mas punggo kaysa dun sa mga male na mahaba, then payat or manipis lang yung tiyan nila. Hindi gaya nitong female, yan mapapansin naman natin na mataba yung tiyan nila. So yan lang yung mga i-breed natin ngayon at ito yung first step na gagawin natin. Then muna, ilalagay ko lang itong female muna. Papatong ko lang muna ng ganyan then para at least ma-acclimate muna siya ng at least mga 20 to 30 minutes. At ito naman yung mga male at ilalagay ko na siya dito at para makapag ikot-ikot na siya dito sa paglalangoy niya or yung breathing tap na gagawin natin. Hindi ko na siya in-acclimate kasi yung tubig naman na pinaglalagyan niya dito ngayon ay galing dito sa tubig na pag-breathe na natin. So yan, inuuna ko muna yung Ganun din, parehas lang. lalaki na tetra para yun nga, makapag-ikot-ikot muna siya. Then after nun, siguro kahit mga 10 minutes
for 20 minutes para ma-acclimate na rin yung babae, ay pakakabalan ko na siya para mag-fitness. Kailangan ko ng tubig. Hindi maglagay ka sa ano. Oo nga, yung nakaalas na. Okay, at yan mga kapisda, isa magkasama na at mag-start silang mag-break yan. Ang ginagawa ko ng mag-break mga kapisda ay Kasi kailangan nakaano na sila. Salain mo. Totoo na malinis na ano sila. Parang buhangin, hindi sumama. Hindi, okay lang. Basta na ano lang siya ng hanggang 3 araw. Stagnant. O, tapos papatakal ko na. Yung mga condition. Kasi wala akong pang ano eh. Kunyari, pag naglinis na ako, kailangan meron akong nakaano na. No, hindi kaya yung drum. Pwede mo lagyan. Oo nga eh. Eh kaso sobrang matatagal yun. Eh, may pangpatak ka na, may akwaan ka. Ano? Sa gas na lang. Yung isda. Yung isda? Isda? Hindi, ano pang ano ko ng tubig. Oo nga. Kasi may takip naman eh. Takip na eh. Blue lang. Ba't itim? Blue ang takip niya. Oo. Diyan lang naman yan. Hindi naman yung pinapakialaman nila. Am I that easy to forget?
Sana magaling ng yellow. Money Dog Club. What do you want? What do you want? You want to sleep? Go to sleep. No! Boring yung sleep. You need to sleep. Boring yung sleep. Why? Makikita ko lang black.
kami kikiring ang good. Ay! Para may ano ka, may energy. Para wala. Energy ikaw. Para mabilis ikaw lumaki. Para lalong maging matalino. You Mm. need to set you need Oh, can you study? Story please. Story. ano ba yan? Dali, for grade. Ayan, yun. Oh, ito daw. Oh. Ayan. Okay. Ay, sana yan. Ito. Ay, ay, Okay. ay, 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 Oh, red na. Oh. Yung mukha. Ito. Red ka na. The title of this story is My book. My Book. Okay. Red. My name. She. Period. My name is Shelly. My name is Shilly. My teacher gave me a story book today. I like the pictures of the book. I read the story book before sleeping. I keep Sleeping. Pag may period, stop ka. Opo. So, I keep my book safe in Sikoy, may The- memories. Sikoy, wala kasi ang charger. Thank you, Sikoy. May memories. Yes, I want laptop. Pop, pop, pop. Thank you for visiting. Gubat min ko, Sikoy. Wala kasing charger. No problem. Thank you sa pagbisita mo. Magkaroon ka pa rin ng time. Dahil higtik ang schedule. Sana all. Higtik ang schedule. Kay Afam. Ang bibi. Okay. With the other restaurant. Bibilang kita ng ano. Oh. Ah! Okay, my shoes. Okay. Dali. Bilang kita ng shoes. No. Dali, yesterday, it was my birthday. My father bought me shoes. They are orange and white. They are made of leather. They are very comfortable. I'm happy because they fit me, my feet. So, give me another story. Dear God. Huwag mo naman yan, baka mamaliktad ka. Oh, isahin mo na. Dear God, I know that I'm not perfect. I know I sometimes forget to pray. I know I have questioned my faith. I know I sometimes lost my temper, but thank you for loving me unconditionally and giving me another day to start over again. That's it. Ilog naman.
I love you too. Mama, what is my friend? My mom is nice. I like her eyes. My mom is good. I love her food. My mom is funny. I am her bunny. My mom is fine. A second child. I love my mom. And mom loves me. We are family. Mom is funny. My mom is funny. My mom is funny. My mom. Hello, Lady Nick, Lady Host, and everyone. Thank you for visiting my live streaming. Lady Nick, check your channel. Okay. Lady Nick. I will watch your videos using my ninja. Give you somebody more. Shining out of the day. I just fall in love again. Wow. I just fall in love again. Ano malikod ka? Just fall in love again. Just one touch and then my heart can tell it's under I go. Just fall in love again and then I do. I can't help myself fall in love
It must be magic to be a home and tonight just seem to fly. Let's see for you to take me to start living this moment. Wanna let you. Just wanted some baby inside and there I go. This fall in love again. I need time. And what we say. I just fall in love again. Just want to turn around and happens every time that I go around. Just fall in love again. Ang galing nga eh. Ang galing ng cover. Next time, lagyan mo ng lyrics. Mom. Hindi po. Ano do? Stop it. Gabriel. Ang galing naman. Ang daming ng cover dito. Try mo i-post sa sa maggawa ka ng FB page. Ang galing. Paniwalaan. Pag-ibig ko iba. Gamit ko yung yung isang channel ko pang watch. Magko-comment after ko mag-watch.
Laptop, mama. Stop it. Laptop! Mag-isip ka na kung quarter to 2. Ano, what is ano yun? 1, 2, 3. Mag-isip ka na. Klase yan. 1 corridor yun. Ano klase yun, mama? 1 euro to 2 kilo. Ano yun, mama? What? Ano klase yun, mama? 1, 2 kilo. Mama, laptop, laptop. Eh, ano? Stop mo mangga bread. Ibalik mo yan doon. Pwede mo naman siya edit yung using CapCut. Minsan kasi doon ako nag-edit sa CapCut pag nag-upload ako ng song with lyrics. Naglalaro ka naman doon. Yung lagot ka, hello baby boy, nakita ka doon. Hello, baby boy. Makulit, okay na. Pansin ka Hello, baby boy. Nasaan? Nasaan? Hello, baby. baby, no. Hello, baby boy. Pabasahin mo, ano sabi niya. Hello, baby. Ikaw. Kamo kundi sana. Hindi po. Bisan. Hindi Ano sabi ko niya? nakarinig. Ano sabi niya? Hindi ko lang. Ay, no. I hate sleeping. Boring. Hello, baby boy. Nakita ako. Nakita ang ulo mo. Patulit ka kasi just another woman of love. Ay, may parid sila.
life is a little package I hold in my hand. I got it together, they call me the girl. There's just what to say and do. Still I wanna fall, running through the wall. 'Cause when it comes to you, I'm just another woman in love. That kid out of school, I follow control. Just another fool. Touch me and I feel a better way to live. I can make you feel without changing again. Just another woman, just another woman in love. Ginagamit mo. Higher than me, my heart should stand and tremble like a child. We continue all over your face, is driving you wild. That's what you're making, the winter you take it, and set all my feelings free. Hello, Baba. That you can sit down by my hand. Tonight I wanna be just another woman in love. And for you, just another. Bibi, down. Down, please. Down. Nai-stress yung aquarium. Ay, ano, Pi? Ito, para sa bumblebee. Harapan mo. Ganito, bumblebee. Halloween. Halloween, bumblebee. Ito, mama. Mama, look. Ma. Ah. Ito, Funny. Funny, funny, funny. Gusto ko. Ano eh? Paano kung raining? Tapos yun ang suot, yun ang costume mo. Hindi. Paano ka magkukod? Hindi nabibili yan ang damit mo. Wait, ano ba? Itali. Itali. Mama, gusto ko. Gawin. Ako na nga. Isa lang na lang. Kukulayan ko to. Papatuyuin ito. Kukulayan ko ng bumblebee. Bumblebee. Transformation! Wing, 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 wing. Transformation! Just another
Ilong baboy. Like, it's for Mama, kukulayan ka. Mama, Hindi yan, Gabriel. Hindi yan. Hindi yan pinagkakulay. Ano yan lang, ha? Poster color yan. Hindi yan yung paint mismo. Huwag mo sayangin yung poster paint. anong gusto ko? Wait lang yan. Pink yan. Ito, Balik pink. mo yun dun. Balik. Hindi yan. Washable to eh. Natatanggal. Yes. Okay lang. Washable. Solitaire. Mama, Solitaire. gusto ko gawin na yan. Ano, ano pagkukulay natin? Mama, Bibili lang. gusto ko nito. Please, please. Then, we will share. Gusto ko na yung control na aeroplano. Ganito ang control sa. Ganito ang. Gab, nandito Gab. Gab. Kupal.
6. Like these all around me everywhere. He's running so pangit naman nito. Yan na. Lol. Oh, lol. Ando siya na tayo. Ha? Ilang ba yung kaya? Boring yan. Ibalik na yan doon. Siyempre. Kahit lumutin yan, okay yun. Good bacteria yun. Good bacteria.
Greenfish yung pagkakaroon nito. T-shirt. Ano? I hope to see the place once more. And just like a thousand nights before, I climb the steps and in this night was the place still alive. Where the smoke is going down. Pasok na agad bukas. This is the place where I belong. I really love to turn you on. Pagbago kayo. Your song still in my ears. While your traces disappear. I play the stage in this night. 'Cause the place seems so alive. When the smoke is going down. Ay, hindi ako na ito. Kumain. Luto. Malalaki. Nilolowa. Sunk in this night. Kumain na yung nakadilaw. Okay lang yun, basta nakakaano. May nakakain na rin yun. Kumakain na yung violet, oh. Magaling na, aagawan pa. Isa pa. Ako. Nilolowa. Okay lang yun. Pinalit. May naano na yun. Siguro matigas. Takaw ng ano? Malaki. Itong na to. Okay na. Pwede na yun. Olas. Bali. Paano mo?
Meron pa sa taas ah. Ayun na. Pag lumulubog, tsaka lang kumakain. May ads ka na sis Lady May. May ads kasi oh friendly, ano lang to, friendly ads. May monetize ka na. Knowing that everything is organized just the way that I like it. That sounds cool, but I just learned that template, and I found a workflow made that has a lot of automations. Like when a creative is approved, it automatically moves the item to the production board, and then notifies all the relevant people so they can move it forward. It literally does most of the manual tasking it used to. So you can just find a course someone else already made and adjust it to your needs. Now that's cheating. My workflow is 100% handmade. It fits me perfectly. It's a work of art. It's enough work. That's deep. Mas kumain ng pula. Monday.com work management platform is flexible, so no matter what it is you Malapit do yan. or however you like to work, it can fit you perfectly. Go to Monday.com and start your free trial today. BBS ano. Lalo na kung BBS yan. Ano healthy na. Live buhay yung pagkain nila. Kung may ano na, lamok eh. Pag nilamok ang tubig, healthy na yung tubig guys. Kinakain nila yun, di ba? Kinakain. Masarap maano sa kanila yun. Protein sa kanila yun, lamok. Kaya pag naglangan ako dyan, kahit lamukin yun, okay lang. Tsaka yung nalalamukin yun, kiti-kiti pa lang. Patay na yun. Patay na yun. Tetra. Bilis oh. Help me make it through. 3 yellow, 2 red. 3 yellow, 2 red. Okay, who's right around? And don't try to understand. But the worth it to move on. Want to yesterday is sweeter than tomorrow's it's
Buntis na siguro. Pag ito, pag ito nasa isang lugar lang, tapos mabilis umiyak. Buntis, ano na yan? Mga anak. Ano ang pesta? Bukas. Parang bisperas na ba? Since you went away, the world is closing in on me. Every day I face tomorrow, knowing you'll be there. I see your face in every little thing we used to share. The memory of you is everywhere. It's getting smaller every day. I wonder like Tanggal yun. Sino? Ay, ito pala yan. Sino? Bakit? Kala ko si Gab. Ang takot. Ang takot sa akin yung ayaw doon. Oh, magaling na sila. Maliwag na. Ano na. Nakikipaglaro na. Oo, ayun ang dilaw. Tsaka yung Ayun, lumalangoy na. kanina, andun lang yun. Ay, sarap mo. Sumasama. Ayun o, may barkada na. 6 na sila ngayon. Hindi sila makaikot-ikot kasi. Andito. 6. Ay, grupo nga, oo.
Nag-grupo yan kasi. Kanina doon pa sila kahit andyan na yung malalaki. Nandun pa. Kami magkaibigan Kala ko na. mamamatay na. Bumaba na yung violet. Tapos yung una violet. Tapos yung dilaw okay na. Ayan, buhay. Buhay. Kumain na nga. Pinainom mo tubig. Ito, Nakakaaliw na, ano, nakakatuwa. nilagyan ko na ito. Nilive ko naman. Live mo na. Sa YouTube. Kahapon yung ibon. Si Miming, i-live mo. Hindi ako marunong manood nun sa iyo. Anong panonoodin mo? Wala lang naman yun. Binilit ko na yung mga music ko. Para maka-apply na ako. Bagay si Camilo. Ano, Dagdagan mo pa nakahalaman. Oo. Bibili nga akong halaman pa. Tipirin na natin yung ating pagkain. Yung sa mga isda. Yung ibang uri pa. Meron pa kasi ibang uri. Mahaba. Buntis ata yung pink eh. Malakit yan eh. Oo nga eh. Naano ko nga eh. Pag yan nasa isang sulok lang, tapos mabilis huminga. Manganganak na yan. Lilipat ko na yan. Namatay sila doon sa maliit na lagayan. Hindi makaikot kasi. Hindi sila makapag-exercise. Maano talaga pag maliit. Paano lang. Beta Beta sa lang. kanila yung ganyan kalaki. Beta lang nabubuhay dyan, beta. Ha? Beta. Anong beta? Yung fighting fish. Single. Diba? Lumalayo oh. Yung utak. Akala ko si Gab ang dumudukot. Oh, magaling na. Anim na sila eh. Dadagdagan ko pa yan. Green. Tatlo ano. Isang, ay. Dalawang pula. Tatlong green. May puti pa nga, diba? Oh. Parang sapsap. Hindi ko na kinuha yung puti kasi sabi ko, apat na eh. Kinuha ko na malaki. Ano na yung pambreed na. Para mangingitlog na lang. Parang pwede mo. Buti sumigla na yung dalawa. Nalungkot siguro sila. Tandaan nyo, scattered na. Hmm? Buntis na yung pink ko. Pag nadagdagan ng isa, mag-goldfish ako sa ilalim. Hoy! Sa 15, papagawa ako kay Anthony ng ano. Ang tumulo. Marius ha? Umiihi. Kasi na eh. Umalis eh. Tamad ka talaga bumaba. Nandyan rin yung ihian. May kasamang kulit na yun eh. Dati binuhusan ko kasi baka kalawangin yung bubong. Ngayon, may basa nang. Aba, umuulan naman.
Anong oras na kumain na tayo? Kumain na Kumain na kami. Ay, basta Tulog to. ka eh. Kumain na kayo? Dinilig ka po. Ha? Di ba kumain ka na? Ano yung Uy, nakuha mo dun? Nagmigop na ako sa baw. Kumain na kami. Kasi tulog ka eh. Oo nga eh. Kagabi, ano na naman tulog ko? Siguro alas 3. Kumain ka na. Ay, sorry. Ano ba? Nagalaw. Change your device. Lovely, thank you, Kishwa. Sending support. Have Sabi and thank you this day. Hello, Sandra Ann. Thank you. I will give you a jacket. Sabi ni Marius, Lola, parang rainforest na. Kulang pa nga ito eh. Thank you for visiting. Lalo na pag ano yan, pag nakapagpagawa ako ng gano'n, no? Tapos punayin ko ng halaman sa taas. Bird, tahimik yung dalawa. Ay. Yung kay Naruse, nanganganak na di ba? Yung kanilang ano. Marami na yan. Tatlo ata yung anak mo, ba? Di ba nakabukod yung isa? Oh, Nag-aano yung mga maliliit. Sa ilalim. Ha? Ano? Sa ilalim sila kumukuha. Ng pagkain? Mga natitira. Tinitira nila kung ano, kung natitira. Pero yung liit na yun, 50 pesos. Tapos mamamatay lang. 4 na yun namatay da, ano? Dami na. ano, yung una namin binili, ano yun eh. O Dalawa dalawa patay natira. doon. Ito Apat. natira. Ano dalawa? Bumili kami panigap ng tatlo. Ang daming Anim na yung namatay. namatay. Ilan na lahat namatay? Ano? Bali, walo yung nabili natin kasi yung 5. Yung malalaki yun. Anim-anim kasi yan. Ito wala namamatay sa maliit. Bumili ka pang dalawang, tig 50. Oo. Mamaya. Kaya na doon, no? Sabihin, addict na ako. Mamaya punta ka doon. Bibigyan kita 100. Ha? Sige na. Sige rin. Kayo naman. Para, Kayo naman. bakit? Bibili naman yun, di naman nanakaw eh. Kaya ko na. Hindi, isama mo ako. Kayo naman. Ay, hindi talaga. Bakit ba? Eh, Pagod na ako eh. bumibili ka eh. Iniubos yung tubig. Tara. Ha? Ano ba mo? Tama mo. Sa susunod naman. Baka nga mamatay na yung mama mo. Huwag mong sabihin kasing ganyan. Nakakainis eh. Masyado kang negative. No, ganun. Hindi, joke lang. Kasi kung joke lang, ano lumalabas sa bibig mo yun, ano mangyayari eh. Huwag. Hindi, ano na yan. Hindi na maano yan kasi ano na yung tubig. Ang aga ko nga nilagay, dapat yan. Bukas pa maglalagay ng isda. Okay. Kasi puso naman eh. Wala namang I-mute ko boring. na lang sis. Much better yung playlist may ginawa ko puro ng tabi. Oh, Wala sige, namang kasing sige. chlorine. O, Pag pwede ko may naman chlorine siya kasi mute matagal. pag ano eh. Yung Copyrighted. tap water, nawasa. Oo.
Lemonade, according to Sandra, Nasa ilalim na yung mga maliliit, Mike. Nagkaano nga, after this kumukuha ng mga Springfields. Oo, diba? Diba, masigla na sila, may kasama na sila. kulang green. Kaya nga, punta tayo, bili tayo. Sige naman. Sige na, anak. Ikaw na lang. Ha? Ano daw? Kayo na lang, sama. Eh, ba't ka mahiya? Hindi ako Ibibibib. nahihiya. Ayoko. Ha? Pagod ka na? Sasama ka hindi? Sige, no, green. May malalaki, huwag na maliit.